Shot 2, 3, take 3. Dapat ganyan talaga ang gagawin. Ay, parang ako. Order yan, hindi siya ba? Okay, Kat. Ang sarap pa. Pasa na. Oo. And bababa lang po. And nakikita yung paa dito, laba-laba. And cut. At 24 tayo dito, static, pasigurado tayo. Action! Cut, very good. Sabi ko dami sa laki ah. And sige, in character lang. And cut, playback.